And today, beauty product naman siya. Hindi siya vape. See? It's called Pore Cleansing. Multifunctional cleansing instrument. Pantanggal ng dumi sa mukha. Try natin at i-open. Okay, check natin. See kung anong laman. Ano ba ito? Alam mo, yung binigay sa akin, box ng Lazada, nagkalurot-lurot. Ano ba naman yan? Ayan, so ito mga kasama ng products. As you can see, voila! Meron siyang madaming pores, cleanser sizes. Ito big. So, I'm not sure. Big siya, no? Meron yung tiny. Parang malit lang siyang, syringe. Ito rin medyo medium. See, medium siya. Ito, I'm not sure. Meron siyang parang aluminum or metal, metal tip. So, siguro pang mga may cream, mga ganyan. Tapos, eto na siya. See? Ang cute-cute niya. Na-charge ko na siya kanina, pero okay lang. Ngayon, tutry natin kung makakahigop ba siya ng mga kung anik-anik dyan ng mga oil, dirt, and grime on your face and under your skin. So, let's turn it on. Number 1, number 2, and number 3. Parang siyang vacuum. Vacuum talaga siya ng mga pores. So, kukuha tayo ng salamin. Okay. Teka, medyo focus muna natin. Yan. Oh, laki! So, number 1. Okay siya. Medyo madiin. Teka, kuha ang tissue. Ayan. Kasi alam ko maano yung mukha ko eh. Oily. Oily mukha ko, friend. So, ayoko ng try natin 2 or number 3. Oh, wow. Ito yung pinapangarap kong gadget. Kasi alam kong madaming yung ilong ko. Blackheads, WhiteHead. Kaya nag-order ako nito. Siyempre, mahilig ako sa gadget. Oh my God, ang dami niya nasisip-sip. Wait lang, nakakadiri. Papakita ko sa inyo. Ayan o. Paano ba mag-focus? Kita nyo, tanggalin ko. Madami na siya nasipsip. Na oil and dirt. See? Hindi siya masyadong kita. Pero, white ang tissue paper. Ba yan? Pati ba may makeup ko sa mama? See? So dirty. Try ulit natin. Para matanggal yung mga blackheads na yan. Yan. So, try lang natin ito. A few moments later. In fairness, nasisip-sip yung mga whiteheads. Ooh. Wow, whiteheads and oil and grime.
amazing. I recommend this talaga. Kasi sa ibang review din, parang itong type ng cleanser na to, or vacuum, Pore vacuum is super highly rated siya. So, okay siyang magsip-sip and everything ng mga dumi, ng oil. And yun yung bet na bet ko talaga. Matanggal yung mga oil. Tsaka mga blackhead and whiteheads, magsama-sama na sila dyan. Ew. So, yun. Tingnan na ulit natin. Medyo dirty na siya, no? Filthy. So, malinis siya. Tingnan mo. Diba? Gunk. May kasama ng makeup yan, pero kuha ka ng oil and diba? Sumama pati makeup. OMG! I love this product, and this is another product that I want to recommend to each and every one of you watching out there. Ayan. At maraming salamat na lang sa pag-view, and try natin yung ibang mga eto kaya. Try natin ibang mga tip. Eto for ano siya. Para sa to. Ano to dito? Hindi. Try lang natin. Yeah. Para talaga siya sa gilid-gilid. Effective siya. A few moments later. Wow! It really sucks the dirt out. Look. Tingnan nyo. Diba? Talaga super na-suck niya yung dirt. Dirt and makeup and I don't know. Hindi ko lang kung paano ko ito lilinisin. A few moments later. Yan. So far, ang dami yung natanggal. Oil and dirt and diba? Pati mga whitehead, blackhead. So I really like it. I do recommend this. This is a nice product. And parang 400 pesos lang siya or something. So go na people, yung mga super oily ang face dyan, super uncontrollable. If you want to clean your pores, hindi naman daily, I don't recommend daily cleansing of pores, pero yung mga at least once a week na malinis yung pores mo, ma-vacuum and lahat. Oh my, this is a great product. And that's it. Ang brand nito. Of course, mga itong brandless mo, mga China brands, brandless. Pero, they're really, really great products. And so far, kahit saglit ko pa lang siya ginamit, I really would recommend this talaga. Para mas maganda, mas malinis, at poreless ang inyong mga mukha. Although ako yata hindi masyadong poreless. Okay. Anyway, maraming salamat po sa pag-review na naman ng product na to. And, kudos! Goodbye! Natin. Ano naman kaya? Yeah. Enjoy!